Good morning guys. Magandang umaga sa ating lahat. Namutla pa kagigising lang natin. Ngayon, dadalhin ko kayo sa aking farm. Farm. Yan nga guys, pinangkuan ko kayo na dadalhin ko kayo sa aking farm. Ito na po ang aking farm. Yan guys. Yan yung pool ng aking swan. Yan, may itlog pa yung ating chicken. This is my farm. Hindi guys, farm to ni David. Ginawa niya. Yan guys, oh. Natawa ako sa sarili ko. So, bye guys. See you later. Morning guys. Yan, ganito sa probinsya. Pagbukas mo ng pinto, yan ang mga bubungaran mo. Yung mga manok na yan guys, hindi naman talaga yan parang libangan lang ba? Parang inaalagaan lang para may makikitang ganyan. May natulaok sa madaling araw. Ng aming aso. Dalmatian. Dagim! Si Dagim, ayan, may ibon. Yung guys, mamaya dadalhin ko kayo doon sa aking mga kalabasa at magdidilig tayo. Bye-bye guys! Nalagay tayong tubig. Yan guys, payaw yan. Payaw daw yan. Sa probinsya, tinatapal daw yan kung may ano kayo sa iyong matris, may cancer, may mayuma. Tinatapal daw yung dahon niyan. Yan yung payaw na yan. Ito naman guys, panlagay sa isda. Dragon fruit. Ito yung salay gayo. Tatanim ko lang yan tumubo na siya. Yung ating didiligin. Yung kalabasa. Kalabasa yan. Ito naman guys. Yan, patula. Inakyat ko sa balag. Patula yan. Didilig muna tayo guys. Ito naman ang ating okra. Ayan o. Ayan guys, yung ating salay na may dahon na. Galing pa yung Masbate. Masbate yan. Yun ang Ilocos.
Mga dragon fruits. Yung aking punlang talong, isa lang yung nabuhay. Diyos me. Yun ang ating sili. Ito yung ating blotter natin. Ang daming bulaklak. Bakit pababa ang kapang natin? Okay. Sa ilalim. Serpentina. Against the light tayo ngayon. Yan. Magdidilig ulit tayo. Pakita ko sa inyo ang aking sili, guys. Oregano, oregano. Oregano. Ah, namulaklak na pala yung ating white bougainvillea. Ginseng. Ito naman ang ating. Alawat ba ito may bunga? Namumunga pa na yung ginseng. Ito guys. Pinag-anuhan ko si David ng lemon. Ngayon yung buto tinanim ko. Ayan siya. Ayan yung buto ng lemon. Ari pa yung isa, oh. Yan. Tinanggalan ko ng dahon kasi nagkukulo-kulubot. Ganito ba, oh. Ganyan. Ito pa, oh. Tatlo sila yung nabuhay. Hey guys. Yun nga, tapos na tayong magdilig. Tapos ko nang pinakita sa inyo yung family bed. Ngayon, inom naman tayo ng guys. Naglaga ako ng dahon ng yabano. Maganda. Parang may langgam, bes. Maganda ro kasi yan, guys. Wala naman akong ano. Kasi lang gusto ko lang uminom. Pampalinis daw kasi yan ng taba-taba sa katawan or pangalas ng mga bukol-bukol. Siyempre, guys, yung where is may kilay? May kilay, ayan. Bumalik na ang kilay. Bakit nang kamerang rin? May madalan. May maliwanag. Alam nyo guys, hindi ko pa naranasan magpicture na ganito. Hindi ko pa pinapakita ang aking set. Ganito lang ako lagi, oh. Maganda ka, te? Papakyat ka pa sa camera. Maganda ka. Yun guys, that's it for today. See you for tomorrow's vlog. Bye bye. Don't forget to like, comment, and subscribe. Bata.
and subscribe to our channel, sa aming channel. Bye-bye!